Ating beloved elder, our preacher, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ating Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Perez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Through the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat Panginoon sa lahat ng mga pagpapala mo po sa bawat isa sa amin. Sa paglagis mo Panginoon, hallelujah, sa katatapos na yugto ng iba na gawain. Hallelujah, maraming pong salamat Panginoon sa mga papuring awitin Panginoon na aming pong inaawit para sa iyo. Maraming pong salamat sa pagtuturo mo po sa bawat isa sa amin na maging matapat, lalong-lalo na sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi at handog. At maraming pong salamat Panginoon higit sa lahat sa iyong Santong Espiritu na yung ibinuhos sa aming kaligitnaan, ay matamis at banal na presensya. At narito po kami Panginoon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin Panginoon, wala po akong magagawa. Gamitin mo lamang po Panginoon yung bang lingkod, maging daluyan na yung masaganang pagpapala Panginoon. Hallelujah. Langisan mo pong yung bang lingkod Panginoon. Hallelujah. At buksan mo po ang mga pangunawa, kaisipan, hallelujah, ng mga tagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong pinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga ginintuang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elders at sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Banjer, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Amen. Kailangan malakas po mga minamahal yung ating pong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, upang yung demonyo ng antok, mga minamahal, amen, mga nakalambitin sa ating pong mga mata, lumayas po yan mga minamahal, amen, maging mga karamdaman, amen, kapag mahina mga minamahal yung ating pong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, turo po sa atin yan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Amen. Kailangan malakas para lumayas lahat ng mga masasamang espiritu, mga minamahal. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magsimula na po ating handa ang ating po mga kwaderno, mga ballpen, ating pong mga Bible. Amen. Ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng unang Korinto, kabanata po ay 9, talatay 24 hanggang 27. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 9, talata 24 hanggang 27, ganito po ang pagkasabi. Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga nagsisitagbo sa tagbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala? Magsitagbo kayo ng gayon upang magsipagtamo kayo, 25. At ang bawat taon na nakikipaglaban sa mga palaruan ay mapagpigil sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nga nila ito upang magsipagtamo ng isang putong na may pagkasira, ngunit tayo'y niyaong walang pagkasira, 26.
Ako nga'y tumatakbo sa ganitong paraan na hindi gaya ng nagsasapalaran. Sa ganito rin ako'y sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. 27. Ngunit hinahampas ko ang aking katawan at aking sinusupil. Baka sakaling sa anumang paraan, pagkaparangal ko sa iba, ay ako rin ay itakwil. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating nakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved Bible reader. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan, running the race. Amen. At sa ating binasa, mga minamahal, amen. Unang Korinto kabanata 9:24, amen. Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga nagsisitakbo sa takbuhan ay tumatakbong lahat? Ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala. Magsitakbo kayo ng gayon upang magsitamo kayo. Amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, inuutusan tayo, mga minamahal, amen, na kung paano tumakbo ang lahat ng mga mananakbo, amen, sa palaruan, mga minamahal, ng takbuhan, mga minamahal. Kailangan kung paano yung pagkiging masigasig nila, mga minamahal, na magtamo ng gantimpala, mga minamahal, amen. Ganun din ang dapat nating gawin, mga minamahal. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay dapat na magsikap, mga minamahal, na ating takbuhin, mga minamahal, yung inilagay sa ating harapan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Ang sinabi ng 25, ang bawat tao na nakikipaglaban sa mga palaruan ay mapagpigil sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nga nila ito upang magsipagtamo ng isang putong ng may pagkasira. Ngunit tayo niyaong walang pagkasira, mga minamahal. Amen. Ang mga manlalaro, mga minamahal, amen, sa paligsahan ng takbuhan, pabilisan, mga minamahal, amen, ang kanilang ina-after, mga minamahal, amen, yung gantimpala, mga minamahal, na nasisira. Ang kanilang inaasam, mga minamahal, yung salapi, sapagkat malaki ang premyo, lalong-lalo na, mga minamahal, sa mga Olympics, mga minamahal. Amen. Ang premyo diyan malaki, mga minamahal, milyon. Amen. Hindi lang 'yan, mga minamahal. Amen. Magbibigay pa yan ng karangalan sa bansa, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, magiging famous. Amen. Magiging sikat, mga minamahal. Subalit ito'y baliwala sa harapan ng mahal na Pinoon. Amen. Sinasabi ng ating binasa, baliwala ito sa harapan ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sikat tayo sa tao, mga minamahal. Kilala tayo ng tao, subalit sa harapan ng mahal na Pinoon, hindi tayo kilala. Kung hindi tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. At sinabi nating binasa, mga minamahal, amen, tayo'y nagtatamo, mga minamahal. Tayo po'y naghahangad, mga minamahal, amen, ng gantimpala. Yung ating matatamo na gantimpala, mga minamahal, hindi nasisira, mga minamahal. Amen. Sino yung gantimpala, mga minamahal, na tinutukoy sa banal na kasulatan? Mismo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen. Kahit ang lahat ng tumatakbo, nakikipaglaban sa mga palaruan, ay mapagpigil sa lahat ng mga bagay, mga minamahal. Ang mga atleta, mga minamahal, amen, sinasabi ng ating binasa, meron silang disiplina, mga minamahal, amen. May self-control, mga minamahal. Naalala niyo ang bang lingkod, mga minamahal, nung ako po ay nag-aaral po sa BMU, mga minamahal, yung mga atleta dyan, yung grabing disiplina nila sa kanilang mga sarili, grabing pagdidisiplina ng kanilang trainer, mga minamahal, coach, mga minamahal. Sa umaga, mga minamahal, gagising sila ng alas 4, mga minamahal. Ang training nila niyan, mga minamahal, magwa-warm up, amen, warm up 30 minutes, at 1 hour jogging, mga minamahal, yung buong oval, 1 oras nilang tatakbuhin yan, mga minamahal, walang tigil, 1 oras yan, mga minamahal. Pagkatapos ng 1 oras, mga minamahal, amen, hapon ulit, mga minamahal, mag-i-sprint, magwa 100 meters dash, mga minamahal, may oras yan, mga minamahal. Uurasan kung gaano kabilis tumakbo,
mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Bawal silang magpuyat. Grabe yung pagdidisiplina. Amen? Pag nagpupuyat, mga minamahal, amen, nakakabawas yan sa lakas ng katawan. Hihina ang immune system, mga minamahal. At bawal din silang uminom ng alak. Bawal manirigarilyo, mga minamahal. Yung kanilang daily routine, pag-aaral, mga minamahal, at pagtitraining lamang, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa athletes ng BMU, mga minamahal, scholar po sila, mga minamahal, buo. Full scholar, mga minamahal. At doon lamang sila umaasa, lalong-lalo na yung mga galing pa ng probinsya na walang kakayanan, mga minamahal. Kaya kung todo yung kanilang pagtitraining, mga minamahal. Amen. Upang makatapos sila ng kanilang pag-aaral. Subalit iba yung ating kalagayan, mga minamahal. Amen. Yung ating kalagayan, mga minamahal. Amen. Hindi lamang, mga minamahal, hindi lamang yung pera, mga minamahal, kundi ang mas mahalaga, makamtan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit sinasabi mapagpigil, ang Kristiyano dapat mapagpigil, mga minamahal. Amen. Merong self-control. May disiplina sa sarili ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Hindi naiinggit, mga minamahal. Amen. Nakita ang sanlibutan, mga bagong modelo ng cellphone, mga minamahal. Modelo ng sasakyan. Disenyo ng bahay, mga minamahal. Bagong design ng mga damit, mga minamahal. Kung anong uso, mga minamahal, yun ang kanilang sinusunod. Amen. Kaya dapat, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, kailangan tayo maging mapagpigil, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa huling araw, mga minamahal. Amen. Na ang demonyo, mga minamahal, ang kaaway, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, roaring like a lion, galit na galit, mga minamahal. Amen. Yung mga bagay na ito, mga minamahal, ang ginagawang pain sa bawat mga Kristiyano. Lalong-lalo na sa mga maiinit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Minsan, mga minamahal, akala natin ang nagpala, nagbigay ng trabaho, wow, malaking sahod. Amen. Malaki yung sahod, mga minamahal. Ipinapain yan, mga minamahal. Amen. Nagiging patibong yan. Patibong yan sa atin, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, manalangin po tayo ng maigi, mainam. Amen. Ang mga Kristiyano, upang hindi mahulog sa patibong, kailangan maging mapagpigil, mapanalanginin, mapasalamatin, at humble, mga minamahal. Amen. Pag sinabing humble, mga minamahal, amen, masunurin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang mga Israelita nung unang araw, mga minamahal, amen, sa kanilang paglalakbay, amen, diyan sila nahulog, mga minamahal. Sa katigasan ng ulo, mga minamahal, amen. Naturalesa ng tao yan, matigas ang ulo natin, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, dahil sa ating dakilang Diyos, amen, tayo naging masunurin, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kahit marami sa atin, mga minamahal, amen, nahuhulog sa patibong ng kaaway, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Una-una, nagpapagamit sa ubasan ng mahal na Pinoon. Dating mga awit, manunugtog. Amen. Dating manggagawa sa ubasan ng mahal na Pinoon. Dating mga ngaral ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen. Nung pinagbala, amen, nakatapos ng pag-aaral, nakapagtrabaho, iniwanan, mga minamahal. Amen. Ang tanong, ito ba'y galing sa mahal na Pinoon? Amen. Kapag galing sa mahal na Pinoon, hindi natin ikawawala, mga minamahal. Amen. Ang iba, mga minamahal, amen, katwiran nila, mga minamahal. Di bali, hindi naman ako nawawala. Lagi, dumadalo naman ako kahit papano. Maling katwiran po yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hahanapin ng mahal na Panginoon yung ating unang gawa, mga minamahal. Amen.
yung ating pagpapagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen. Hanapin, mga minamahal, yung ating pagiging manggagawa, pagiging manunugtog, pagiging mga awit, pagiging mga ngaral. Hahanapin yan sa atin ng mahal na Panginoon kung alam natin yung tapat na alipin, mga minamahal. Amen. Binigyan ng talento, mga minamahal. Hindi ginamit, ibinaon sa lupa, mga minamahal. Amen. Anong ginawa? Kinuha yung talento na isa, binigay doon sa 5, mga minamahal, doon sa marami na pinagyaman, mga minamahal. Kinuhang talento, pinarusahan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't wag po natin, mga minamahal, biruin yung ating pagiging mga awit, pagiging manunugtog, mga ngaral, pagiging manggagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Yung manggagawa ng mahal na Panginoon, highest calling, mga minamahal. Amen. Pinakamataas na katawagan po yan, mga minamahal. Amen. Baka inaakala natin, mga minamahal. Amen. Safe na tayo, nagkakamali tayo dyan, mga minamahal. Amen. Pag iniwan natin ang ating mga tungkulin, mismo sinasabi ng banal na kasulatan, ako'y paririyan, aalisin ko ang inyong kandilero, mga minamahal. Mismo ang mahal na Panginoon ang mag-aalis, mga minamahal. Kung hindi tayo magsisisi, hindi natin babalikan yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Amen. Kasama ito sa pagtakbo, mga minamahal. Amen. Yung mga, sabi mga minamahal, kaya sabi mapagpigil dapat, mga minamahal. Kailangan may contentment tayo, makontento na tayo, mga minamahal. Amen. Kung anong meron sa atin, mga minamahal. Amen. Lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week, mga minamahal. Amen. Yan ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Alam niyo po ang manlalaro, mga minamahal, ang sa takbuhan, mga minamahal. Amen. Ang mga manlalaro, ang mga athletes, mga minamahal. Amen. Nakadepende yung kanilang tagumpay doon sa trainer nila, doon sa coach nila, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Yung coach kung alam niya kung anong training ang dapat ibigay, mga program na dapat ibigay doon sa kanyang atleta, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang coach, mga minamahal, amen, nagre-research din yan, mga minamahal. Amen. Nagre-research yan. Amen. Aalamin niya yung mga kalaban niya, mga minamahal. Amen. Aalamin yung mga kahinaan nila, mga minamahal. Amen. Tayo, mga minamahal, sinong coach natin, mga minamahal? Sinong nagtuturo sa atin? Walang iba. Ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Kaya nga tayo nagtatagumpay, mga minamahal. Amen. Kaya yung ating mga karamdaman gumaling sa pangalan ni Jesus. Dati-rati tayong mahirap. Amen. Dahil sa turo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tayo pinagpala ang lubos ngayon ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Lahat ng mga hurdle, mga minamahal, mga balakid, amen, sa buhay natin, amen, nalalagpasan natin, napagtatagumpayan natin dahil yan sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Kung wala ang ating dearly and beloved parents in the Lord, saan tayo ngayon, mga minamahal? Saan tayo pupulutin, mga minamahal? Amen. Ganyan po, mga minamahal. Sa isang manlalaro, mga minamahal, kailangan magaling yung kanyang coach, mga minamahal. Amen. Tayo, mga minamahal, totoong propeta, yung nagturo sa atin. May pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen. Diyan nga po sa dako po ng La Union, sa Bangar, mga minamahal, nangangasiwa ating mong beloved ordained preacher, Nanding Manalang, mga minamahal. Amen. Meron silang nabautismuhan, pipi at bingi, mga minamahal. Amen. Pipi at bingi, mga minamahal. After ng bautismo, mga minamahal, siya po'y nakapagsalita at nakarinig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung patutuo ng ating pong beloved elder, beloved brother Joben Ferrer, mga minamahal,
Yan po ang daming mga patutuo, mga minamahal, ang daming kaluluwa na save, mga minamahal. Amen. Kahapon lamang, mga Webes, Bible study sa Kalumbuyan, mga minamahal. Yung kilalang mangkukulam sa lugar na yan, mga minamahal. Amen. Kilalang mangkukulam. Sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Penso Kristo. Amen? Kaya mga minamahal, totoo ang turo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kaya nga lahat ay ating magagawa, mga minamahal. Yung takbuhin na inilagay sa ating harapan. Amen? Sabi nga, lahat ay ating magagawa. We are more than conqueror. Amen? Matatapos natin ang takbuhin na ito kung susunod tayo sa nagtuturo sa atin, mga minamahal. Amen. Kung hindi tayo magmamatigas, hindi tayo magkakaroon ng pride, mga minamahal. Amen. Sapagat ang pride, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, mag-isip, mga minamahal. Amen. Mag-ingat ang bawat isa na akala baka nakatayo, baka biglang mabuwal, mga minamahal. Amen. Mag-ingat po ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Kailangan tayong maging masunurin. Obedience, mga minamahal. Amen? Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit ang unang Korinto, mga minamahal, 9:26, ako nga'y tumatakbo sa ganitong paraan na hindi gaya na nagsasapalaran. Sa ganito rin ako'y sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. Kaya't yung ating pagtakbo, mga minamahal, amen, lahat yan may kabuluhan, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, hindi tayo nakikipagsapalaran, hindi tayo sumusuntok sa hangin, mga minamahal, amen. Hindi tayo nagbabakasakali, mga minamahal, amen. May buhay na walang hanggan, naghihintay sa bawat isa atin na tumatakbo, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, ay huwag na pong magnais, mga minamahal, amen. Ng sobra-sobra, mga minamahal, amen. Meron na tayong mga sasakyan, meron na tayong mga trabaho, maayos na, amen. Lalong-lalo na kung tayo nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Amen. Huwag po nating hayaan na hindi tayo makadalo ng Miyerkules, mga minamahal. Amen. Huwag nating isipin, may trabaho ako ng Miyerkules, kaya okay lang. Hindi ako dumalo ng Miyerkules. Hindi yan turo ng ating dearly and beloved parents in the Lord. Hindi sinabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, may trabaho ka ng Miyerkules, exempted ka. Wala pong sinabi ang dearly and beloved parents in the Lord na ganyan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais nating makatiyak sa buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon, 3 times a week, dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Huwag umabsent, mga minamahal. Amen? Kaya nga sabi nga, mga minamahal, amen, kung ano yung mga nagiging sagabal, mga minamahal, amen. Kaya dito nga po sa Hebreo 12, mga minamahal, kung ating mababasa, kaya't yamang nakukubkob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, yung nagpapabigat, yung pumipigil sa bawat isa, mga minamahal, na matakbo, natapusin ang takbuhin inilagay sa harapan, mga minamahal, amen. Ating takbuhin, amen, mga pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhin may pagtitiis, ang takbuhin inilagay sa harapan natin. Kaya nga, mga minamahal, amen, laging nasa isip ng inyong abang lingkod, mga minamahal, yung patutuo, nung isang kapatiran na nagkaroon ng kalabaw, na dati-rati walang kalabaw, dumadalo ng 3 times a week, mga minamahal, nung nagkaroon ng kalabaw, hindi na nakakadalo sa gawain ng mahal na Pinoon. Nagkaroon ng trabaho, hindi na dumadalo. Anong sabi, mga minamahal ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord? Amen? Kung yung kalabaw mo ang nagiging hadlang sa pagdalo mo sa gawain ng mahal na Pinoon, ipanalangin natin yan na mawala,
upang makadalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At ang mga Kristiyano hindi nagko-complain, mga minamahal. Amen. Alalahanin natin yung mga bagay na ito. Nagpahamak sa mga Israelita. Amen. Reklamador, matigas ang ulo, hindi sumusunod, mapagmataas, mga minamahal. Amen. Hindi ito ugali ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sabi nga, kung ano ang puno, siya ang bunga. Siya rin ang bunga, mga minamahal. Amen. Ang puno, ang mahal na Pinoon. Amen. Mapagpapakumbaba, mga minamahal. Amen. Kaya sa mga Kristiyano, hindi makikitaan ng pride, mga minamahal. Amen. Walang pride. Ang mahal na Pinoon, masunurin. Amen. Hanggang kamatayan. Amen. Kahit ang mga Kristiyano, mga minamahal, masunurin. Ang mahal na Pinoon, hindi nagreklamo, mga minamahal. Kahit siya hinahagupit, kahit pinapasan yung mabigat na krus, hindi nagreklamo ang mahal na Pinoon. Naging masunurin ang mahal na Pinoon. Amen. Hindi nagmataas, mga minamahal. Hindi nagtatanim ng hinanakit. Nagtatanim ng sama ng loob, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, kung tayo, mga minamahal, ay nagtatanim ng sama ng loob, ng galit sa ating kapwa, mamamatay tao tayo, mga minamahal. Amen. Grabe yun, mga minamahal. Amen. Baka akala natin, pag nagtanim tayo ng sama ng loob, okay lang. Hindi po. Kaya sabi nga po, mga minamahal, yung galit nga natin, dapat hindi malubugan ng araw, mga minamahal. Amen. Dapat bago lumubog ang araw, humingi na tayo ng tawad, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Itabi namang walang liwag ang bawat pasan, yung mga krus natin. Pasanin natin, mga minamahal. Amen. Pasanin natin, mga minamahal. Amen. Matuto tayo, mga minamahal. Amen. Na umasa lagi sa mahal na Pinoon. Amen. Yung pasan natin, magagaanan yan, mga minamahal. Amen. May mga problema tayo, totoo yan. Lahat tayo may pangangailangan, may problema. Subalit tinuruan tayo ng dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, sumandig sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mga pagkakasalang pumipigil sa atin, mga minamahal. Numero 1, mga minamahal, na nagiging sanhi ng pagkakasala ng Kristiyano, mga minamahal. Amen. Yung pagiging maibigin sa salapi, mga minamahal. Amen. Yung walang kontento, hindi nakokontento, mga minamahal, kung anong meron sa atin, mga minamahal. Amen. Kaya't, mga minamahal, amen, yung pagdalo natin, mga minamahal, napakhalaga po niyan, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating binasa, mga minamahal, yung pagkakasalang pumipigil sa atin. Amen. Nakakahadlang yan sa ating pagtakbo, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo nakakadalo sa pagnanais nating mabigyan ng magandang kinabukasan yung ating pamilya, mga minamahal. Amen. Mas mapapaigi ang kanilang kinabukasan kung magiging mag-init tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, and I will supply all your needs according to the riches of my glory, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Gaano kayaman ang mahal na Panginoon? May likha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Lumalang sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Umasa tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Looking unto Jesus, mga minamahal, namasdan natin si Jesus. Amen. Ang mahal na Panginoon inilagay sa harapan natin, mga minamahal. Amen. Kahit sabi ng banal na kasulatan, lagi nating tignan ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, lagi tayo dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At lagi nating pakanaasain, mga minamahal. Amen. Hindi lamang dumalo, nasain din natin, mga minamahal, lagi maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, upang lagi tayong punong-puno
mga minamahal, ng Espiritu ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Bakit po? Kapag lagi tayong puspos ng Santong Espiritu, mga minamahal, makikitaan tayo ng pag-ibig, mga minamahal. Amen? Kapag lagi tayong may pag-ibig, mga minamahal, amen, hindi natin pagsasawaan ang paglilingkod sa mahal na Pinoon. Hindi natin pagsasawaan ang pagiging mga awit, manunugtog, pagiging manggagawa, pagiging mangangaral. Sapagkat punong-puno tayo, mga minamahal, ng pag-ibig. Amen? Kapag iniibig natin, meron tayong pag-ibig, gusto natin yung ating ginagawa, mga minamahal, di ba? May kagalakan ng bawat isa, mga minamahal. Masayang-masaya tayo sapagkat gusto natin yung ating ginagawa. Punong-puno tayo ng Espiritu ng mahal na Pinoon. Kubalit, kapag wala ng Espiritu ng mahal na Pinoon, mawawalan tayo ng gana. Amen. Wala na tayong gana. Ayaw na nating tumayo. Ayaw na nating maging mga awit ng mahal na Pinoon. Ayaw na nating maging instrumentalist. Ayaw na natin lahat maging dumaluman, mga minamahal. Ayaw na nating tumakbo, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, amen, pakanaasain natin lagi na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Work out your own salvation with fear and trembling. Mateo 24, mga minamahal. Amen. Ang magtiis hanggang wakas siyang maliligtas, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na magtiis tayo ng kahirapan, mga minamahal. Sinasabi, mga minamahal, ikaw ay mapagpigil ng 2 Timoteo 4:5. Magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ebanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo. 1 Timoteo 6:14, natuparin mo ang utos na walang dungis, walang kapintasan, hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Heso Kristo. Grabe po, mga minamahal. Sinasabi ng binasa natin na tuparin ang utos na walang dungis. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, maging kapalit man ito ay buhay, mga minamahal. Amen. Masunod lamang ang utos, amen, ng ating dakilang Diyos. Kaya nga po pala ang mga apostol noon, mga minamahal, kahit pinagbabantaan na sila, amen, yung kanilang mga buhay, mga minamahal, binabantaan na. Subalit patuloy pa rin sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. Nagpalabas, mga minamahal, ang mga noon, mga minamahal, amen, nabibitayin, mga bawal ipangaral si Kristo, mga minamahal. Imbis na ang mga Kristiyano manahimik, magtago, mga minamahal, amen, hindi nila ginawa yun, mga minamahal. Anong kanilang ginawa? Mas lalo nilang ipinangaral si Kristo. Lumabas sila, mga minamahal, sa lansangan, ipinahayag si Kristo, ang Diyos na nagliligtas, mga minamahal. Amen. Na si Jesus, ang Diyos na punong-puno ng pag-ibig. Amen. Na handang umibig sa lahat ng makasalanan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Nakita natin yan sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Nang pumunta ng Talipaw, Hulusulo, mga minamahal. Amen. Isinuong yung kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Alang-alang sa ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, amen, ito po, mga minamahal, amen, ang kaduwagan, mga minamahal, ito po'y may kaparusahan. Amen. Duwag tayo, mga minamahal, ipangaral si Kristo, mga minamahal. Duwag tayo, mga minamahal, na i-share, mga minamahal, sa ating mga loved ones, mga minamahal. Nahihiya tayo, mga minamahal. Amen. Huwag nating ikahiya, mga minamahal, ang mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, kung ikinahihiya natin si Kristo, ikahihiya din naman tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung tungkulin natin, yung pinakaunang tungkulin, yung ihayag si Kristo, na maghayo ang bawat isa, mga minamahal. Amen.
Alam niyo po mga minamahal, bakit nandyan tayo sa mga katayuan natin, sa mga oras na ito? Bakit tayo nandoon sa ating mga trabaho? Mga minamahal, bakit tayo inilagay dyan ng mahal na Panginoon? May purpose ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi lamang tayo inilagay sa trabahong yan, sa posisyon na yan, mga minamahal. May purpose ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang purpose ng mahal na Panginoon, amen, ipangaral si Kristo. Amen. Ipahayag si Kristo, mga minamahal. Amen. Na si Kristo'y nagpapagaling, na si Kristo'y nagliligtas, mga minamahal. Amen. Ito yung talagang totoo na ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Wala na tayong ibang tungkulin, mga minamahal. Amen. Ang tungkulin natin, mga minamahal, amen, maglapit ng kaluluwa sa panan ng mahal na Panginoon, sapagkat ambasador tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen. Ito yung trabaho natin, ambasador, the highest calling, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Huwag na nating alalahanin yung mga kakanin natin sa araw ng bukas, kung anong dadamtin natin, mga minamahal, yung mga pangailangan natin. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, amen, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen. Mananagumpay tayo, mga minamahal. Amen. Kayang-kaya natin itong tapusin. Amen. Sabi nga, lahat ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. We are more than conqueror. Kung susunod tayo, mga minamahal, sa turo at aral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Hindi tayo magiging, mga minamahal, matigas ang ulo, mga minamahal. Amen. Hindi tayo magiging rebelde, mga minamahal. Amen. Hindi tayo magiging reklamador, mga minamahal. Patuloy lamang maging humble, mga minamahal. Amen. Maging humble lamang tayo, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon, at isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen. Maging masunurin. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, maaabot natin, mga minamahal. Amen. Yung gantimpala na inilagay sa atin, sa harapan natin, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos,
katawan at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Mga minamahal, kung nais nating magamit, lubos na magamit sa ubasan ng mahal na Panginoon, matuto tayong magpakumbaba, mga minamahal. Matuto tayong maging masunurin, mga minamahal. Mapagpakumbabang loob. Ang humble, mga minamahal, itinataas yan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Pag mapagpakumbabang loob, mas maraming pagpapala binibigay ng mahal na Panginoon. Maraming tinatanggap na pagpapala ang mga humble, mga minamahal. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga bisita, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at YouTube channel, ang mahal na Panginoon lumalapit sa inyo, kumakatok sa pintuan ng inyong puso sa mga oras na ito. Ang mahal na Panginoon nagsusumamo na siya'y ating tanggapin. Papasukin natin sa ating mga puso ang mahal na Panginoon at hayaan natin ang mahal na Panginoon ang manguna sa bawat isa sa atin, ang kumilos sa ating mga buhay, mga minamahal. Napakahalaga ng kaligtasan. Salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Hindi kayang bilhin ng anumang salapi. Gaano man kalaki, mga minamahal, ang salapi, mga minamahal, ng sanlibutan ito, hindi pa rin kayang bilhin ang kaligtasan galing sa mahal na Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal, mga minamahal maming kababayan, iniibig kayo ng mahal na Panginoon. Iniibig tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tanggapin natin siya sa oras na ito. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Nagpapako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y namatay subalit na buhay na mag-uli.
Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan natin ang ating mga lahat na mga kalikuan, mga nagawang kasalanan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. At tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan, kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang binigyan ng kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Ikaapat po, ang mahal na Panginoon Hesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata, sumunod po tayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoon Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakilang mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. So the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kabagan mo po sila, Malapinoon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po silang, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Tayo dumako, mga minamahal, sa ating pong mga personal na pangailangan. O dakilang mapagpala namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, Malapinoon, sa lahat ng aming mga kalikuan. Saan man kami nasumpungan, Malapinoon, hallelujah. Mabag ka po sa bawat sa amin. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapinoon, patuloy kaming panghawakan, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan, Malapinoon. Ibalik mo po ang unang pag-ibig ng bawat isa. Gawin kaming masigasig, mainit na naglilingkod hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Gawin kaming matapat, Malapinoon. Lalong-lalo sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi at handog, Malapinoon. Patuloy kaming palakasin, Malapinoon. Alisin mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga pag-aalinlangan sa bawat isa, Malapinoon. Huwag mo kaming alisin sa iyong banal na presensya. Panatilihin mo pang bawat isa, Malapinoon, sa iyong matamis at banal na presensya. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman, dalawang kamay na kataas, meron tayong mga labuan nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay na kataas, problema sa pinansyal. Banggitin po natin isa-isa, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, lahat ng uri ng cancer, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po manang ipalakpak yung ating mga kamay sa mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Tayo po'y tatalon 3 beses, mga minamahal. Amen. Ano mga ating mga panalangin? Amen. Tanggapin na po natin 100%, 100%. Huwag na mag-alinlangan. Pag 99%, mga minamahal. Amen. Alanganin yan, mga minamahal. Kailangan 100% ang pananampalataya, mga minamahal. Amen. 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating